Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagodahin nga rot ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Lorna nga Napoluan, ti pudno, akapsat. Dear Manong Nemi, siyak tinauna kada kami nga talo nga agkakabsat manong. Talo kunak. Nga mamom, iti matay, iti car accident, dagiti naganak kada kami. Kabayatan nga nakamansayag, dagiti naganak kada kami Manong Nemi. At da imahi, nga nangyamamu ti bagina, nga iso, ket putut ni Papa. Madama kami di, Manong Nemi, ngagladladingit. Da kami, nga talo nga kakabsat. Siya kas inauna, at Jack ni June, sa ni Carmen, Borodek Manila, Luz. Di ka talo kam lang, Manong. Yung madati mipon, amay sa abalasitang, kabayatan, nga nagkaabay kami nga nakatugaw, Manong Nemi. Iti siba, iti tuwang alungon. Siyempre, nilaeng Papa, Manong Nemi, titinamdagan na. Interesado akidi, Manong Nemi, tadamok ang makita. Gaming kami, ading ko, taimay ka. Gamit lang makita ka. Kaya maapay nga tilang bangkay ni Papa, tinandagam. Saan na kasinungbatan, Manong? At dakit di inrawar na, itibag na, sana inyawat kanya. Birth certificate? Napamulagat ak, Manong Nemi, di makitak tinagan ni Papa. Nga iso ti ama, daytoy nga babae. Nga Rose tinagan na. Diyaga mo, no anya ti rumbeng nga riknaek, kinibagat. At kayang kapsat mi tirawar, Manong Nemi. Sigurado ka? Nga kapsat da kahit ama. Uwan natin. Masintinam. Natay matantinak. Aning ortiran tamita. Agpakita ko maidi, si Bibag pailayang ni Papa. Yamsang kong inaramid, tada ito kibilin-bilin, kapiling-bilinan ni Mama. Ida na tayo ni Mama. Surat laing, tinang pakaamuhak kang kuhana ni Papa. Ngayon saan ngayon may, saan kami nga nakapagkita. Ngayon talahin na makita ni Papa. Ito tabay siya nga namin sa bangkay.
Diyak narik natin pamatik ti may isang ama. Gabo tayong pakpakhasi ka no, ni Papa, kari di Mama. Nga di nakpulos iyam amo, iti pamilya na. Pakawanan dak, no pakabasulak man ti May. Himjak maipturan, nga jak makita ti amak. Ure no mesan nga nalamig sa bangkay. Kadno santa kabigbigan nga kapsat. Nawan ti maramid ko. Ngayon palubusan na kuma. Nga ore no sa anak tun nga pagpakita. Kalpasan ama itabon ni Papa. Nakaiturong amin nga imatang mi manong nemi ni Rose. Da kami nga kapsat. Siya. Ni June. Ken kastameten. Kada Carmen kanilos. Alawan. Siyak tinaw na. Siyak ni manang mo Lorna. Ni manong mo June. Ni manang mo Carmen. Ni manang mo Luz. Amok nga inuudi ka ng nilos. Nakamaggraduara kon. At pa yung trabaho. At pa yung boyfriend ko. Kurang na lang di pa nagkalay sa amin ka ni Arman. So ni manong mo Arman na dyan. Pinayapayak manong namin na Arman ng boyfriend ko. Imasinig. Si mablatmat ng imalamano kini Rose. Kada kami siyempre, tinakaiturungan ti imatang dagitiya na irana nga anda nga makipagdadladingit diri pupusay da mamaki ni Papa. Na siyempre, naamuan da, tanapigsamit pa nagsasarita mi. Nga dagayam, putot di Papa, itiruar. Nga nailimid kada kami. Nga nailimid ka ni Mama. Tasigon ka ni Rose kasi magana. Ingkalikagong kano idi ni Papa. Nga saan ngayam amo, tina ni Rose, tigapsat mi tirawar. Nagidanggay nga rod ni Rose, manong naimi ka na kami kabayatan, ti mansayag, aging kadimtengen, ti pa nakaitabo ng dakiti duwa. Da Papa, ti bangkay, da Papa, kini Mama, manong naimi. Nga nagurubos pa na minsan, dakiti luwami manong nagkakapsat. Ket kalpasan ti tabon, anda pa'y laing ni Rose, manong naimi. Anda pa'y laurorayim, Rose? Awa naman ang, ngayon baka kunak tumasapuldak. Pakasak nanti, no kaya dag ngiraman, no daman matawid. Takasat advice na kanyak. Ngayon no saan dag ngiraman, awal maramin ko. Dadula yung balay, house and lot. Dadya kut siya nga nagluganan, da Papa ni Mama, awmat sa serbinan tanauram. Imbag ta na nairuwar, nakaruwar da sakpay nga nauram. Nagpadbada ng empleyado, kahit noon yaman digiti benepisyo na maawat mi, iti pupusay da. Dakam na siguro, kapod no, kalegal nga agkakabsat, ti agbibingay. Kang runan na siyak ti manggam, agsibod na siyak ti nauna. Sampay naggraduar di kakabsat ko. Ti bakas dawak. Naggraduar ko maitan da Carmen ken Junior. Kalpasan ti upat nga tawanen nga naggraduaran. Hindi amat may pas nagtagbasa. Parawaring ani ni Los nga inaudi ket may pas nagtagbasa. Ket si Karos, agbasbasa ka?
Agradwarak ton ti high school. Kasadar kay ngarod kanilos. High school na matin. Agradwar to matin. Pagigyan mo rita. Agigihan na kiti antik. Kabsat. Dedi mama. Tsak tulay mo nung makapagbasa ak mati college manang. Sige. Tabna ko nam. Numanuman ti pinagpletem nga dito eh. Ken nagawid. Iso itad ko ken ka. Agyaman-manak. Dila mabalin. Nga umayag to sumarsarong ka. Nood naman ang balin na. Sige. Umay ka lang sumarong ka, okay lang. Hindi nakapanawan ni Rose manong nami gumanat na gito kakapsat ko. Manan, alam na. Kung na ni June. Tiyan niya. Diba? Anda magbingayin ta kawarta? No anyat masapul yo. Itid ko. Anat masapul mo? Masapul ko ti kawarta. Tapno? Tapno ituloy ko tagbasa. Sigurado ka? Panag-enroll. Panag-enroll ka to. Di pa nalpas ti klase. The second sem. Oh, anya, Carmen. May tuloy yung matlagbasa? Sige ate. Ituloy ko tagbasa. Marot masapul yo. Itad kon ti kompleto ang gastusin nyo iti may isang semestre. Sige. Imbagada manong name numano intad ko. Dito'y da, siyempre, nga agawid, dito'y balay, dito'y da, nga mangan, ket siyempre, siyak manong, iti paggapuan, iti kwarta, nga maiya, gatang, kadikiti masapsapon. Mga lakam ko ti babaunan mi, manong nemi, nga misupay ko na. Dati-dati mat nga awan babaunan mi. Agsisinublat kam kidya, no anyaman dikiti kayat mi nga ramidan. Kaya lang, kapot si Shakti na una. Kasi siyak lain ti kang runaan nga. Gububra. Tagati maubra ito nagtibalay. Ba nagapag-ungtak ida manong naimi. Nang runa itan taawanan di kidaganak kaniyak manong naimi baklay konti responsibilidad ti ina kastamat ti awan. Di dapat maparitan. Nga siyak nagigam ti kwarta siyempre. Nagproblema ak manong naimi. Gabot na duktalak. Idi malpasen ti. Nagpanag-rekalpan iti klase manong name. Naduktalak dito yung sambat nga nga intuloy na kiti duwa. Tinagbasa manong. Nangibanan yung kwarta indad ko kada kayo? Ha, June, Carmen. Barkada ak manang. Susad po. Kasi Carmen, barkada mat. Manang. Agpadpada nga sugador di kiti dua. Kanya? Katlong pangalan nyo arti sugal nyo na awan ti sugal yon? Yan ka Carmen nga sugal. Kasi ka John, saan lang nga sugal? Arak. Babae. Di ka pala ko nag-aasawa. Tapno, pumanaw kayo ni puter ko. Kasi inauna, adda kayo ti puter ko. Tapnawan ko na da manong nemi inted konti pa nakabingay da. Itinaawat mi manong nemi nga insurance kada dumapay nga beneficiaries dagiti naganak kada kami. Why? Baka mo kayo di biyag nyo. Awanin tineskin pa nga dawatan nyo. Nilos manong nemi tinagpatuloy nga nagbasa iti kolehyo. Kahit dagiti dua manong nemi nag-asawa da nga din na oras. Da John kini Carmen. Dikat kahit nasawan manong nemi, pimanaw da ni ti poder ko, awanan ti bibiyang ko kadakwada. Napukawan manong nemi ti duwa ang obligasyon ko.
Pasalamat umay sumarong kar ni Rose manong. Dakaya, humanang. Sumurik ka. Intultuloy mo madlat nagbasa? Owen, ngayong working student na. Di ka marigatan? Medyo manang kayak. Nag-aasawa gaya man manang Carmen kani Manong Jun. Dambukod na nga pamilya. Kasi ka manang, di ka mag-asawa? Saan pa yun? Tadimot pa kayat ni Arman. Kahit nakano pala taga-abroad. Hala? Babang mabagkatang kanto manang. Kamot pa yun. Oh, magkakayat mo timangan dito eh. Magkipangal daw. Kaya taglagi di ka kapangal daw manang. Di siya nga basitan di mo nagluto. Talutay nga mangan. Siya, nilaws kasi ka. Nagtungpal met manong Naimi. Adan manong Naimi iti third year college ni Luz. Idita. Sumangpet. Nagdardiretso iti CR manong Naimi. Kaya mamangig ko. Sus Maria. Awan samat ti makaragpat kadakwado. Di kakabsat ko na. Iti rumuhari son. Masigog ka lang. Manang. Diyak ko makayatan. At damat din. Kada na karod. Nagsartin kagbasan. Sayang. Namukla ko mga. Di mo may diretso dagbasa. Di hanggang ka lumakaman nang nagrugrukin. Manot nagastos mo ti 2 nga taon. May sakit go 2 nga taon ko na ko. 2 kit go 2 taon ko na ko. Kahit ko kumamit manangarot customer. Anangarot ti randamintan. Abilitan naman ang nag-isang peten di bagik iti balay ti boyfriend ko. Nagtanagan na manong Naimi ngagmay sa akon idi agpakadamatan manong Naimi ni Arman nga mapanpalag trabaho di Saudi. Maorenak, sweetheart. Ano nga tanong ang kasawat na pang muna? Hindi ko mapailangan ako kahit ko. Dahil no, hindi ko nga nag-asawa. At ako mga anak ko itang. Siyak pwede inauna, siyak asawa na. At tapay may saa, ako pa asawa na. Sino? Ni Rose. Siyempre, kapsat yun di ama. Di duwa kayo ngawan asawa na. Kahit kumusta nga hindi kakapsat mo. Hindi damag ko kadakwadan. Kalpasan nga nag-asawa dan. Kaya uraya bakit no? Awan to't pag-remedyon dan iti problema dan, di umay doon ko ka. Sikadadaan. Mo, ibisina kayo di kan? Ada nagpunam, agnig-negosyo kan. Atap-tapay kaya di Gada jay kwarta nga naawat ko. Nga nagkapo iti insurance. Kaya nagkapo iti magtrabahuan, da papakin ni mama. Kaya isun punak. At baka isuwan ka peso. O non. Ornong ko na ito eh. Ti ornong ko nga ng opisina, isut nagpunak. Iti negosyo. Kaya dumakkel to ang negosyo. No makaornong aktumen. Kaya nagpurgot akton. Tapno agkalaysatan. Sige. Sa mga dabaybayagan. Kahit kung tadasawa na, umapalak ka na gini kakabsat ko.
Adan nanda ni makatawan ni Arman manong nami sa Saudi. Idita, masang ilik iti may nga Domingo ni June. Nakalagip ka. Umamanan. Ilasura ka. Dapat lang sumure ka. Kampot at nakarbang nga kita ito nga balay. Iba kadingawan. Family house dito eh. Kawan family house. Hindi magkapot na sakti awang may asawa na. Di hanak pa pimanaw dito. Ito na dan asawa ka mabaling mo ito panawan dito family house. Sinungartag yan tumanang. Apay. Awan ti may tagyan ka na kayo? Damat basit kalapaw min? Ni Carmen nga eh. Damat balay da? Ni Los. Check man na mo? Dan sa naitid kang kadakwada nga libre nga balay. Kumusta mo din ni Rose? Nabayag mo din masang si Marong ka. Anad damag? Nagasgasat ka nga amang nimda kami manang. Panatalagad na din negosyo. Siyak. No saan ako nga mapan nagtrabaho ti construction. Awanin. So ngayon mahayag ka ba ta? Masapul ko ti kwarta manang. Anak? Amo ka ito ornong mo. Kahit mga asik man. Ado to hospital di inaw na nga butot ko. Masapul ko ti kwarta manang. Utangin? No utangin, baka narigat ko nga bayadan. Anarad, itulong mo ka kami, please. Manang, please. Manang, agkapsat ta. Amok ka. Diyak paglibakan nga agkapsat ta. Imanot sinayang mga kwarta. Ngayon inted ko ka. Nasamumat ngayon basa, pinagbasa, no digat imbisyong. Manang alpas tigid din. Sige. Ikang ka. Manot masapol mo. Nakigtutak tikatakil na. Manang, please. Please, manang. Nasaan nga gapoy ti anak mo? Talagang saan ka mangtid? Sige, itid ko. Kalpasan ti duwang alawas manong imaymet ni Carmen. Manang, mga asim, tulungan na ka diya. Di mo ko na nga damat masakit ng anak mo. Tigat panaka iran-ranan. No pa'y kaawan. No pa'y nera na nga kaawan ti kwartabi nga kasawa. Isukat ti panaka disgrasya ti anak mi. Kanidilayang na minsan nga lawas ngayon may ni June. Tanda ka naman ti ospital ti anak na. Ala naman ang pangasim. Manang pangasim aon sa bali nga magtarayan. Minusaan nga sika. Sika manang, please. Sige. Ikang kayo. Tiket pa na ran-ranana, manunemi. Kalpasan ti doang alawas si marumat ni Los. Los, apay. Di mo ko na yan nga damat na hospital nga anak mo. Saan nga dyan anak ko din hospital ah? Ate, sino nga rod? Ni Rodel nga asawa. Dito hospital. May isang bulan pa nagkikitan nyo Nagkasapulan ta kwarta. Kasakti pagtarayan nyo. Sa din ko mga rod manang, katsikat nag-aasat, ato kwarta, nakapagturpos ka, nagtrabaho ka, nagurnong ka, kanada negosyo mita, sa may sa, ada yung boyfriend mo dyan Saudi, imposible ka saan na kang ipapawitan na ate. Masyang kakadikada kami nga saan nga nakapagturpos, awan na pintas ka trabaho mi, kas tama di kita asawa mi.
Ginkaskastuan kayo, tingin mat intuloy. Sinayang nyo ta adwa kwarta. Sa ita, umay kayo dito kanyag, nga dumawat iti kwarta. Oo na kayo. Hala, sige, kapsat lang di kapsat. Ngem natugtalak ti kinapudno manong nemi. Idi ta masabat ko, ti nauna nga putot ni June. Ay balasan ko, Auntie, sini kasi ka ni Auntie Lorna, ngayon nauna nga kapsat ni Papang ko. Buwan siya. Imbang man damalasin na kandi. Kaya di ka man sumarasarong ka di balay mi. Kahit awan turumpeng isa sa urong karak sadya. Umay ka kumasarong karan ni di adda ka ti ospital ang busy ak met iti negosyo. Ang balik ko nakta noan niya ti dinawat, numano ti dinawat ni Papang mo idi nga kasapulang nga ti ospital akit iso inted ko. Nakailan na di nga tulong ko. Sa anak ano yung sa ospital anti. Anak ako nam? Anak ba't nga sa ospital? Inan ano nga rin ni Papang mo? Nadindad ko nga takala kwarta. So ala din sugal na. Sus Maria. Sige auntie. Kit na ada pa panami ka na di barakada. Napana ka mismo itayan da Carmen man. Ay, manan. Da ka gaya. Wana tadi kayo mauray di ay balay nga umay. Pumarsyar. Sa kayo man lang pumarsyar na damasapul yun. Pasensya ka man. Sino anak mo nga na ospital? Nga na-disgrasya? Tinalyaw ko ti duwang obing manong nemi. Nga ada, ngagsiksiki, iti asidag. Iso na kita anak mo? Sino na disgrasya kada kayo, babalasan ko? Tadwa nga babae ngay. Awan nanti, ang kamang nanti disgrasya nanti. Karman nang ipanam ti kwarta. Manang, kung kami nga sa pulak ti, ingatan ko ti rep, ken washing machine. Ket di mo pala imbagalo ko. Nga gatang mo ti washing machine ken rep. Dito impambar mo nga na disgrasya anak mo. Ikasano nagpepeson to madisgrasya. Hanggang to ikan. Manang, nagpatpata kay lang kini June. Paunay kayon. Kaya tsula nga mang tedak. Impambar yung nga nagsakit ka na disgrasya anak yo. Tanong sa aming arami din tikas namanang baka nga mang ted. Talaga jak mang ted. Kito hindi inaramit bintikas jet at nang ted ka. Awan ton ti maurayo kanyak. Nisintabo ket awan ton ti ko kada kayo. Nunas ken nga pabayadak ti inted ko, ngin katang mo ti rep ken rep mo. Insugal ni John sika, bagata da pa kakitaan kanyak manang. Napipia. Ket mabalin ko naguyodin ti rep ken si washing machine mo. Nulpit ka matlaw na yung manang ano. Uyodin pa lang, isot ka po ng harod ngayon pamuspusak ti nadaan ti kwarta nung nagatang ko na ito. Nati klase yung nakapsat. Pasensya kan manang, sikat nagasat ka na kami eh. Kat pagbagasan nakmatangas ta. Anton nga mo ulit manang. Bayam, dasang kam to no, masasidigkan ka. Hindi mapanakmat ka ni Los manong. Ay, bayaw. Ay, manang. Nagsakit kayo di? Manang kinapudno na kat siya tinangkid daw kini Luz nga umayumutang ka. Naabaga kami ngamin ti sugali di so nga impang tanak di nakautangat saan ko ngikan saan ko bayadan di utang ko. Adadaga sa mapasama kanya. Iso nga pinagremedyo ni Luz. Oo na yan. Awanton ti maurayo kanyak. Dati di pagkakada kayo. Uuraan niya't ararabidam Los.
Ura agpay-payso nga agsakit da asawam. Una dagsakit ka na kayo. Di kayo ito pulusin ikan. Sandan ng imay pay manong nemi. Tingam ti may sangal daw. Arig nakasangsangpit ko dito balay. Nga nagkapo iti pwesto ti negosyo. Dagdurdurban. So hindi da. Nabangamalim mo manang. Ni Rose da ito. Sige. Dumanong ka. Tuwago ka. Abay, minalmalim mo man imay. Agsipagat pa yan. Agsipagat pa yan. Amok man manang hang kamaran na to eh. Di ko maka. Di ko mapwesto. Amok nga makaisturuak no o maik sa di manang. Ano ya? Kahit mga rabito eh. Hinakagluto manang. Wala. Alangan mo na siya tagluto. Saan ka din nga sa ngayili? Kit pa sa ngayili? Tayo bilang mo ka dito bagay mo sa ngayili? Sige manang. Hinakagluto tagluto. Di mangmangan kami manong. Kumusta pa nagbasam? Dito ang arti problema ko manang. Maoting na sem. Awang pulusan te. Mabaling ko ang pagremedyoan. Jack man nga mabaling nga. Isarting pailahing sayang. Di kahit ko kituloy-tuloy. Kahit sunganda ka. Kahit mga tulungan ka. Hanga tulong manang. Utang. Tanito na makapagtrabaho ak, kalpasang makapagturpusak. Kada adantong kwartak, umay kong bayadan. Mabaling ka di. Mano, makumpleto lang tanti, may isang asem, magastos ko. Hanga balin di ay allowance ko, kanik, talis tulay ang pamuspusan. Do boyfriend mo. Andan manang. May magbanta ka. Hanga man disturbo ti panagbasam. Dito launay tinyo na yun ikaw ti bakik. Kaninyo na yun ay di mamang ko. Oray niya't mapaspasamak. Ikarigadak ti mga pagturpos. Nagrigat ti ulila. Nagrigat ti biyag ti may isang bastarda. Kumusta matan di manong June? Manang Carmen, kanilus. Agpapadad nga may nang lukuhan niya. Magadang na-disgrasya na kita anak nagsakit na asawa da. Nakautang dagayam lat sugal. Uri no, naragsak kang nagbemesa manang. Dahil naragsak kang nagbemesa. Ana, siyempre. Mabayag mo tayo gawit ni Arman nga boyfriend ko. Tapno, makapagkasarkam ko man. Sige manang, please. Diyaw to tangag. Tingga ka din. Irabiin manang. Ang mga nandapin dahil sa mapasama kanya kitadalan. Sige. Wala nga marabi. Apay ko man rabi. Malas ka no. No, mangirini sakti kwarta katrabi. Ngam saan ba ta pumanaw manon nemi sa nakanon nga ipabigat. Malato to kanon launa yun no may tupalan at kabigatan na. Isuwinted ko. Oh, utang mo ha. Ito ni. Receive pirmaam. Nangarami dakta kasuratan manong. Huwag manang, laklaki pagto. Umay kanto bayadan.
Iti na udi manong naming nga panagsarita mi kini Arman iti cellphone. Sada kala umay sa rungkaran no at masapol da kasta. Di ka kakapsat mo. Huwag harot. Kanuwarin nga tano umay da. Awanan titad ko pa'y kadakwada. Ika sa nung harotin no. Matay kanto. Umada kanto nga tatalyawan. Chikamit. Nagadot ti example ko mga ibagam apeng nga patay. Huwag lang nagsidukar. Manong nemi idi malpasan di pa nagsaripit kami kini Arman. Tinawagak dagiti talo akakabsat ko. Hello manang, itamang pa'y. Sikat tumawag. Kinuna ni June. Siguro na masapul mo? Ako masapul ko. Adala kayat ko yung pakamo ka na kayo. Ano na dyan manang? Nagrikitag may mesa. Nangaroon agad. Kada niya. Adala ka ng sakit ko. Niya? Masakit ka? Nabayagan sana kasimbra kiti negosyo yung bagtang. Ada mapagtalkak. Nasa nabaybayan ti negosyo. Kahit mo sa wen, na-confine kayo ti hospital. Gab ka po kiti hospital. Yung kayat ko nga, dito yaklatan balay. Manong namin noon niya timbagak kini June, isumatimbagak kini Carmen, isumatimbagak kini Luz. Wen. Kabigatan na manong nami imay na. Kita, yung natin mabalin tayo manang, no? May iliw ka siguro ka nagitinagannak ka na tayo. Nikarimit siguro nga, sigabot na sikat inauna, sikamat at sumaruno ka nakawada. Wen, kang kalayon ko rin matagtagainap, dapapakin ni mama. Ito tagtagainap ko, sidsidiran takid din. Apay ka nung nga binaybayaan kayo. Apay ka nung nga, intulog ko nga, saan kayo nakapagturpos, idinto ta nakapagturpusa. Amo nyo, titagtagainap siya, tibababalawan, dapapakin ni mama. Yung kanya kakit. Kasupadi, titagtagainap, tipudno. Tasang kayo nga binaybayaan. Da kayo, tinangbaybay ay tibagiyo. Di ba? Saan da kamot kapapasulang kat manang? Na, ada masapul yo? Ay, saan kami may nga buta ada masapul mi? Kan mani po di ibaga mga ora anyat arami dami kat sanda ka handa kami ng ikan. Mabay kami mata naman. Dapat yan mi nga noong may kami patulong kang kake awan titad mo ata. Ana karon isumatin bagam. Gapumit lang kada kayo. Tikinaluko yo. Tikinaswitik yo. Sige. Hanggang karoon. Kating gayon di ko kahit makipangal daw dito eh. Ay, naskan nga mapanak manang. Hanak mabaling ang gluto. Kahit nung lutuan dak nga eh. Manang, sorry tawag nga text ni Roden nga asawa. Sikat yun. Text na tayo, naunang anak ko. Dandadyak na itid kang kuha ng pasapul na. Sige. Sige nga, Roden. Manong Nemi.
malatin ang may pressure. Masapul ko matikadwa manang aron. Sino nga bang iloto kang ka? Sino magdalos dito balay? Kat kunam nga masakit ka. Aw mala nang ibagat kas di mano. Gimanat na kindi mano nami nga nanging pambar nga kasto. Ay, husto. Husto ni Arman manong. Awan ti kasapulan da kanya. No namnamain da nga awan maitid ko kanakawada. Awan ti bibiyang ko kanakwa. Awan ti bibiyang da kanya. Adang durdurbel manong nami rimuarak tap numapang kong itain no sino. Rose? Manang? Mayak man? Nabang ko yung karigata manong nami ngayon lokatigi. Kumustahan manang? Dumanong ka? Tugaw ka? Manang kumustahan? Abay, kastoy, kaspagitam. Nadamag ko ngamin nga, anda ka no sakit mo? Abay nga di ka, paikumpay di ospital. No may kumpay na di ospital. Sino nga tato yung mga banday kanyak? Amo ka di kakamsat tayo? Sino na kadamagam? Basta nadamag ko. Taamudak nga ron nga anak naktiruar da di papa. Nakita na kanoy di nakamansayag da. So nakadamagan. Kasi ka kumusta kan? Manang nagraduar ako. Di ka mala nagununi? Iti nagraduar ka? Ako magkaro ti paalak. Sino nga rin tinangabay kayo ka? Ni auntie. Di ka basad na di mama. Ket. Isog ka po na nga rin ng mayak ta. Nadamag ko masakit ka. Kung nakamali yung mayak tap nagbayad kan. Jack pa yung nakastrict trabaho ko manang. Nagsapsapulak ka ron. Masakit ka manang. Di mo ka dimandlaw. Kamusta matin din negosyo? Sinorti makaamod din negosyo. Ure ka sanot ayat ko nga mapan. Sumbrek. Yan talaga naging kanak langin dito. Alam mong kita ko. Agas ko dyan lamisan. Iti dining room. Dapat na inaalaman ng naming sa nangalat na nung anak ang tagito ti agas mo manang. Adumit, siya akong ti mangala. Nangala kiti talo manong. Sa akin sakmon. Sa akin minom. Hindi marigatan ka karati manang. Awan ti mangluto ken ka. Awan ti agurnos, agdalos. Kasi nga ito tapok gaya man. Manang, ating ko. Saan ka di pulos nga si Marsa Rungkar? Di ka di kakamsat mo? Di ka di kakamsat na? Yung madalayang ini, intawag ko kadakwada, ngayon pa ka mo, nadasakit ko. Kalbasan na, nagdaradaras na lang nagawin. Manang, kahit kung idjaya kang katitulong ko. Yan tangan kita umot pa'y pamilyak. Yan tangan kita umot pa'y ubrak. May baling kumat kang hirapin, ti mapantog sapol ti trabaho. Tapno makabayad ak madlaking ka. No ipalubos mo. Ngayon bes,
ngaganak sa diayan ni auntie. Dito ako ngagyan, tapos masikaso ka. Ano nga sikaso ti kahit mo sa kasi ti mangyawat ti agas mo, danong mo, mangipalagip ti panagtumar mo. Kasi siya ti mangluto ti kananta, isak tagdalos. Nabaybayan sa pagente, hardi, madlaw ko kanta, na samatan nga na lang to ti kitimula. No kayat mo ha, bantayan na ka masakit. Idin to nagraduar ka matanting college. Manang, agsapulak mo lang ti trabaho. Taor adan tong trabaho. Dito yak nga gawit ap numasikaso ka. Mabalin manang. Isang kumat ka di may papilit ti bagi. Nukas pagarigan na di mo kayat. Kan samo ka sa pulan. Nga mamu ka sa pulam. Ipakamu pa yung kada boyfriend mo. No palubusan na ka. Ape di ko mga anong diak palubusan. Ape nga ramidem. Aramidem ka po takapsat ka. Sana nga po tanakautang kang ka. Nga aramidem. Kadaman utang ko noohan. Nga aramidem ka po takapsat ka. Masya na kang kamanang. No kamay landa ka man nga laksid. Hindi kiti. Buong kakapsat mo. Siyak manang. Saan ka mabaling nga baybayan? Sige. Sige. Peso manang? Hindi agawin na palang harot, inaalan ka ng watek. Saktong sublitoy. Itong bigatin natin para mo panangala. Baka manigatan ka ng mga alapay tilugan mo. Sige manang. Kaya umay kanta. At ibayin ka aking ganit ti kwartom. Inapalang ti banyo. Ewan niya. Kaya mga aking ganit ti banyo? Awan ti sa mo masapol ti mga tibay kang ka? Kaya. Basta siputan naklayang just in case nga matulidan. Ada ka mang baon kanyak. Sige ate. Sige. Manong Naimi. Kapanag ti banyo. Nagtanamos nagtutbrush. Eking ka, iti rumuarag di banyo, manong Naimi, ang sakik-saking, tinaraynak manong Naimi, ni Rose, ngay natibay. Manang, kitam kadlangan, no, siksi ka lang ang datan, no matulid kan, nadadakas mo pasama kang ka, sino pwede mangarayat kang ka? Atut matmatay akas takat, gabutawang kanduana, awan ti mangarayat kang kuana, matmatay doon tulatan nga, maamuan di kiti karuba da. Hindi na kaidakon, manong. Makamukan to na. Naglagay pa mong isa-educate. Diktiri daw, tawa. Ha? Makakano. Anda. Makalagip nga mga sarag ka na ta. Mamanang, ikarik sang kabaybayan. Kadkadoin ka. Gwardyahan ka. Asikasuan ka. Kasta nga root manong Naimi ti inaramid ni Rose. Inasikaso na, no adda isuna, kat no rumuar, mapanagsapol ti trabaho na. Aking kay ti maysa, nga malem, nga dimteng manong Naimi nga nang ipadamag, nga siraragsak. Ate, adan pagtrabahoak, mabayarak tun ti utang ko keng ka. Kapampanutan balay ti utang mo kanya. Ada pinirma ak ate. So nga bayadak to. Kadusan ka na tsingirin. Dahil sulangin ti tandan mo. Iti pa nangasikasom kanya. Huwag. Nagtandanan. Pagribag nga kaskabsat mo ti mga sikaso keng ka. Nagruna kita da sakit mo. Anya nga tanong amin no, may confine ka. Hanin. Tano awang kakit. Umaymat nung di doktor.
nga mang check up kanya. Kananot ko na. Asidegen ti. Basta asidegen. Ala, saan ko amanang? Ako pa asawa, magpatmanatang ako ng asawa na. Hindi mo pa naraman na malang. Kasi ka naraman namon. Ampay. Api nga dagos nga sa among imbagat sa ampay. Nagpanunot ka pa lang. Manang man. Kasi ka manang naraman naman talagan. Kawan na. Adamat mapaspasama ka na kami kini Arman hindi. Amo ka din ni Arman nga. Ni Kuya Arman nga masakit ka. Sut nang ibaga. Sut nang ibaga nga. Hala ni manang. Hanang amo ti sungsungbat na. Iti may isang aldaw manunaymi nga bakasyon saan na si Marek ni Rose iti trabaho na. Yanas asikaso naman manunaymi na kiti mulay iti hardin. Iti tamang mangig ko. Hoy, abed da kanta. Siyak, manong? Hoy, abed da kanta. Nabayagak ba si Tetong ti manong? Nabayag ka ditan? Ha? Nabiyabay ka. Anak, kamsat mi lang ti ama. May turod na ka nga alaan. Ngagyan dita. Nganda kami nga buo nga kamsat na. Boses ni June, mano. Sige, kastapay. Kahit na nasawan. Manong Naimi, iti sumreket ni Rose. Rose sa sinwedya, ni Manong John, manang. Apay, kasi lakagura na, nuwapin ang dak dito'y. Nga sikat inalak. Nga impes ko mang isuda kasyay. Kasi lakas dyan, di ba nagamot ko manang eh. Kasi lati panunod, dagat siyak ti mairanod. Sikat mairanod, kapag talibrit pagyanam. Dakat di family house. Sikat may ranod kapot ti amuna, awan ubobram, hangga awan ti trabaho. Sikat may ranod ta amuda, dejay sumsumrek inji negosyo, kat ikikang ka. Kasi ti panunot na siguro Hindi na pinanunot, nga imayak dito, itapno, asikaswang ka. Kasi la din na amo nga masakit ka. Amuna, hindi na lang malagip. Kaya di matlang nga aldaw, Naimi, nagagadan nga imay, di talo nga kapsat ko. Ni John, ni Carmen Canilos. Abanda kayo? Tinamang ko. Abay, dito ka dilang putot, dito pa pa itiruar, dito karbagan na, ito tayo itong palay. Dito kami awan. Awan ti mangibaga nga awan karbagan nyo. Gabo tayo ito ket family house tayo. Ket kaputa, awan pa asawak, nagtalinag ito. Gabo tayo pa asawa ni Los, ay ni Rose, isong edad to'y. Nalipatan nyo ka din. Nga masakita. Ngagsubli-subli ito doktor nga may mang check up kanya. Di ka dumlaw? Nasana ka rumrumwar? Tentalig ko ka na assistant ko, itinegosyo. Di yung malagip, masakita. Malagip ni, masakit ka. Ngayon na hindi maamuhan ni Rose nga masakita. Imay. Kananak na, nupudno di damag na, katpudno, kuna ka. Naasyan kaniyak ni Rose. Taamo na nga kakaasiak na awan ti kaduak. Iso nga kasjay. Idata isunan, ison tagluto. Malaksid nga. Numa pa nagtrabaho. Ison ti mga sikaso ti hardin, ison tagdalugos, ison taglaba, ison mga tatibay kaniyak, numa pa nagkiti CR, no adalaki isunan.
Iso ti ba mangala ka nagiti agas ko, patumaran na. Napiyapay na to sa nga kompleto nga kamsat ko. Tamo na kakasyan. Ngayon da kayo ngay. Sa dinutayan nyo, ti kaning tuwa ka sa pulang kayo. Kadadamat ang pamilya mi. Inapiakin ni Rosta. Ako pa'y pamilya na. Uray no ang pamilya yo. Makaumay kayo man. Kaslaita. Nakaumay kayo. Uray ang pamilya yo, han? Uray no ang dawis na gini barakada yo. Wano, anyaman nga pakakumikuman nyo. Maaramid yung matumay. Tapno niya. Tapno saan umay dumawat, wano umutang. Iti kwarta. Tapno umay kayo, tapno umayo paritan ni Rose. Aping andak dito. Un adda, aping adda isunod dito. Mabalin yun ti pumanaw. Mabalin yun ti pumanaw. Gabata para kanya, kat may salayang ti bilang ko akapsat. Tipudno akapsat. Nilahing Rose. Kabuta sa handak, ngay bilang nga kapsat ang gadi. Kapsat dak lang, no, damasapul yung kanya. Ngay dinamnamayan nyo nga sanda kayong ikan. Ad-adang sanda ko nga kapsat. Pumanaw kaya. Ay, aping hindi kayo makapagkuti. Manang, apa hindi kayo makapagkuti, pumano kayon? Kinagpagsona. Husto ti ko na ni Arman nga boyfriend ko. Baka numatayak, di nagtupulos umay talyawin. Gabuta para kada kayo. Kadawan ti bibiyang yung kanya. No pa'y, ibagbagayo nga siyak ti kasasayatan ti biyag na kanda tayo nga kakapsat. Ta siyak lang di nakapagturpos. Siyak lang ti adda pang namnamahan nga pagkapuan dan yaman nakasapula. Idinto tata kayo. Kakaasi ka lang kumarkaramot. Gabuto, hanyumat ngamin impatig ti adal. Naggasgastos kayo nga awan kas-eskan na. Idinto na ipasagapsip mat kada tayo nga kakamsat. Manipod ka rin naganak kada tayo ti patag ti adal. Ta ure no, saan kayo nakapagturpos? Hanggang pa nagturpos, idinatay na ginaganak kada tayo. Nga nagturpos kayo kuman John ken Carmen no sa alaga ngayong pasnikyo. At kumamat nga mangitid tiga sa pulan nyo, inikang kayo edi, ngayong inananuyo. Naging ka nag-aasawa kayo. Nanoda ka sa pulan nyo, sakti umayan nyo, lokon nagpay. Hampay nga pudno, timagbagayo yung paggastusan nyo. Inimbaga ka masakita. Awan pulos ti masidagan ka na kayo. Kalpasan nga napanagnakan nyo. Nga talagang masakitan. Nadamag ni Rose na masakitak. Isong imay. Kahit gabot na maasyang kanyak. Amo na nga kasapulan na kadwa na. Nagyan kanyak. Aging ka nakastrike nga nagtrabaho. Napintas ti pwesto na, sweldo na. Imbagking ko na. Taore no. Awan ti ina, awan ti ama na, awan ti kapsat na. Ngam nakapagturpos. Dakay ngay, nga da naganak, idi kada kayo. Nga da kapsat yo, nga nagasagana ng tumulong. Hindi tinarabin yo. Pumanaw kayo. Awan na tatagkuti. Kinapudno na John, Carmen, Luz, ken Rose. Awan tinakanan ang sakit ko.
kinitarak amin. Awan tinaka ng sakit ko. Dadaon ay pagyaman at kinihapo Diyos. Ngam singasing da ito ni Arman kanyak. Ipakamok kada kayo nga danaka ng sakit ko. Tapno ka nung maamuan na, no asin no tipod no akapsan. Para kada kayo, danten ay akon matay. Para kada kayo, oreg subli-subli kayo, ngagkasapulan, titulong ko. Hanggang nga tulungan. Ay sibuta talagang linukodak. Anyam. Ang dakit kumangay pakita yung kabsatdak. Ini maamuan nyo ang sakit ko. Ngam sa akin madlaw masidig no da kasapulan nyo. Asin nung harapipod no kamsat. No sa sino pa iti kapsat kong buo, iso pa iti manglaksid ka niya. Pumanaw kayo. Nagigidan nga ti makder na kita talo manon naming nga ti amok at pumanaw dangim saan. Yung masidagda ka ni Manang, sorry. Sorry Manang, sorry. Apek sorry kayo. Hindi pa nang ibilang may kang saan minakabsat. Hindi pa nang ipakita mi nga saan kami nga pudno kabsat. Sa migayam nga naaramid, pagrebengan ti masakabsat, iti kabsat na Manang. Kat basol mi no, apayakas na ti biyag mi. Pakawan na kam ko Manang. Ituloy ti ko matagkakabsat. Kat agkakabsat. Nanda problema mi Manang, si kakadiat, umasmiyasit gan. Kat numasakitak, didakwen ang mga sarongkaran. Haman Manang, amumitan, sorry Manang. Nag-iinarakop kami nga opat manong. Ni June, ni Carmen kanilus kan siya. Idagrinok at kami. Simublat mat ng marakop ni Ros. Manang, masakit ka manusan. Adaman kwarta mo na awan. Ore no hap sister na lang. Ibilang ka ang buo kapsat ka Manang. Kanda nga sagana ka tumulong keng ka. Kanagaman na, tanakal tinitulong mo kanyak, hindi pa nagturpos ko. Tulong ket minayadang meten. Hanga bali Manang, oriented kinsublik keng ka. Amok, nganod na kasapulan akto. Kanda nga sagana kang tumat at tumulong kanyak. In kaso, iti panagkarigatan manong kas iti may sagayem sana kalagayem no nakasapulan na kang kakin adamaited mo yung nawan timented mo sa mo nagayem kas tabat gayan ti kapsat manong no saan nga na siya iti pampanunot kendrik na dagiti duma kapsat ti pagpintasan na manong nemi nakapagkikinawatan kami matlaing nga kahapsan. Kat naipariknan ditong kalmay sa kada kami, iti pudno nga ayat, dagiti agkakapsan. Timteng manunay ni Arman, kat nagkalaysa kami. Imununak ang nagkalaysa, ngemti panagkasar da Rose, kenti boyfriend na. Dito'y kami family house manunay mi nagyan, kini Arman. Irinto ta ni Rose manong name nakabagbalay naman iti boyfriend na, iti asawa na. Nagpadpada nga napintas ti trabaho na. Nagpadpada kami manong name iti pamilya, iti pamilya ni Rose nga napintas, daan nayas kinaragsak ka na saliwanwan. Kaya po nga rod, at impasnek mi idi manong name iti nagbasa, kaya napag-asatan kami. Na naruna kanyak manong, tanagka po, ang buwan ex-Saudi, ni Arman. Irin to tadagit talo manong nemi nga kakapsat mi siyempre hamat nga napintas ti anayas kinrugida a pamilya di ka talaga nga marigatan da. Biyang mi nga kapsat Rose kan siyak manong nemi tinagmang tultulong kadakwada ipagpagapo mi kadigiti kaanakan mi.
Duwamat manong name iti anak mi, kini Arman, duwamat ti anak daros, kaya ti asawa na. Sana nakas iti manong, nasala umasadag digiri kakapsat ko, no da masapul da. Ore ang masapul da, umay damang kumusta, ang pipinasyar, kadadadigiri gondaway, nga dito family house kami, nga get together, no adda pasken. Kaya ore ang pasken, no mailiw da, at mailiw kami met, makapagtitipon kami amin, asang kapamilya. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naimi, agyaman naklaunay, ti anus mo, nga nangurnus, kalpasan nga nakinsen keng ka through your messenger, ti pagkabuklan na. Kaya agyaman naklaunay, ti laing mo nga nang ibasa, kit sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Lorna. Thank you, Lorna. Thank you, magkaragit tinagbuya.